Okay, we're now on our final set dito sa Let's Talk Together with Miss Jana Siratranont. Jana, ito muna, as the Provincial Tourism Officer, ikaw masusunod, ano pa dapat ang i-improve ng Ilocos when it comes sa tourism industry? Yes. Siguro na lang, ang improvement na lang na kinakailangan natin is siguro parang we should, parang ang gusto ko kasi sanang mangyari is bawat municipalities is talagang magkaroon ng tourism officer. Kasi sa ngayon, wala pa kasi talaga siyang parang ordinance or something that requires all the municipalities to have their own tourism officer. Only few? Only a few rin. Tsaka Okay. minsan, parang kumbaga, yung iba sa kanila is mga planning officers, tas na-designate lang. So parang kailangan talaga namin na magkaroon ng sariling municipal tourism officers. Minsan din kasi parang siguro iniisip ng mga municipalities, wala naman kasi kaming tourism office, so tourism destination, so parang medyo malabo yata na maglagay pa kami. Ang hindi nila naiisip is, hindi lang naman sa lugar ng mga destinasyon ang makukuha ang tourism. It could be sa good governance din, like what Marikina did. Marikina kasi actually they had no tourist destinations dati. Mga estero nila napakarurumi. Pero naging tourist destination nila is yung mismong good governance na parang napag-uusapan siya, kaya what's there in Marikina, so let's go there. Parang yun kasi kompleto naman kasi, tayo dito. Ano sa Marikina, pinakamalinis all throughout yes, the year. naging ganon. Naging cleanest city sila. Tapos yung kumbaga yung mga restrooms lang nila, pwede mong pwede mong gawing bentahe yan para mapuntahan ka. Tsaka at the same time, kung nakikita na may development sa isang municipality, the budgeting and the funding will follow. Okay, so that's yun great. Para kailangan din namin talaga na full force din na makatulungan ang lahat-lahat ng municipalities dito. Okay, Jana nominated ang Vegan City sa World's New Wonder City. So, anong tulong, anong partisipasyon ang ginagawa ng Provincial Tourism Office? Yes, of course, we are very proud din na at least, 'di ba, isang city or municipality natin dito sa Ilocos ang na-include, 'di ba? Parang makikita natin na globally competitive. So, we are also helping out in promotion. Syempre, nandiyan din ang media promotion, and at the same time, word of mouth, tsaka sa mga turistang bumibisita, pwede naman tayo mag-campaign sa kanila. All out naman ang suporta natin. Basta ba pag lugar sa Ilocos, tutulungan natin yan. You talk about the media. So like for example, Core TV like us, Core Production. So how could we help the tourism itself? Malaking bagay ang may itutulong ng media kasi talagang sa ngayon kasi ang talagang ang kumbaga people would resort na to media na lang kumbaga it's the easiest way for them to discover a lot of things. They just sit in front of the TV, they learn a lot. So napakagandang napakagandang way nito para ma-promote ang ating mga tourist destinations. You just talk in front of the TV, you just talk in front of the camera, and there you go. You feed the information to the people na. So, it's a very powerful tool in promotion. So, aside from the media, of course, is yung mga websites natin, yung development, blogging, distribution of collaterals, and all those stuff na makakatulong in promotion. Updated ba ang sites natin yes, sa updated ang ating website. Meron tayong mga administrator ng websites kung saan nakakapag-feed sila ng information at lahat-lahat ng mga latest sa ating probinsya, makikita nila doon. Okay, may iba naman tayo. May naitutulong ba ang pagiging host mo, especially sa Wake Up Ilocos and some of the shows dito sa Core TV, para maging isang effective na tourism officer? Yes, may naitutulong din talaga. Malaking-malaki ang naitutulong ng pagiging host kasi at the same time, you become an influential person. And you also use, yun na nga, as I've said earlier, you use the media as a channel, parang kumbaga to reach out to people and let them know the plans, the programs, and everything that you have for tourism. So, malaking bagay din talaga yan na parang, uy, si Ma'am Jana, ganito, nakikita rin namin siya. Kaya talagang parang kumbaga magandang pagkakataon na rin yun kasi when you talk in front of the television, you become parang you become a marketing tool. Exactly. So, yun. Yes.
Kumusta ang turnout ng Kanawidan Festival this year? Yes, of course. Kanawidan Festival, as always naman, is always giving surprises naman. So, I'm very, very glad then that Kanawidan Festival is getting better and better each year. But we also hope pa rin na marami pa sanang maidagdag for other people to be enticed to visit our place. Yeah. Kung by next year mas madagdagan pa natin mas madagdagan pa sana, like marami pang mga activities na magawa. Yeah, kasi 'di ba, this is a province pag makuha natin yung cooperation ng lahat ng municipalities and cities dito sa probinsya. Wow. Magaling yan. Okay, next, let's move on. So, mga future plans ng office nyo sa probinsya. Ano pa? Paano nyo maiba-market palalo ang probinsya natin? Ano ba dapat ang gawin ninyo? Aside sa, of course, blogging, aside sa media, ano pa dapat ang magandang gawin? Yes, yun na nga. Aside from blogging and media promotion, of course, makakatulong din if kaming mismo yung manpower ng tourism would also undergo trainings and seminars, kasi in that way we will be able to advance our knowledge, and parang makakatulong din if we also get to visit different destinations and different sites in the Philippines for us to be able to adapt kung ano rin yung mga naging development nila sa kanilang munisipyo. At least doon kasi nakakakuha ka ng idea for your own province So, kumbaga collective knowledge, and at the same time, yun na, i-apply mo na siya para magawa mo rin kung ano yung mga nagawa nila. Hindi naman siguro masama na manggaya kasi kaya nga sila nandyan to set an example para sa'yo rin, para gayahin mo rin. Okay. Kumusta ka naman, love life? Anong hobbies mo pala muna? Anong mga hobbies mo ngayon? Hobbies ko ngayon, aside from running, medyo yun nga, hindi na ako nakakatakbo ngayon kasi medyo busy rin sa work, at medyo pag sa hapon na marami na rin ginagawa, lalo ngayon na nagte-take na ako ng masters ko. So, medyo busy na rin. Of course, ang hobbies ko pa rin, reading. I read a lot talaga, and I listen to music, yung mga yon. At kumusta naman ang love life ni Jana? Yes, happy naman. Blooming happy and inspired, yes, yun. Pwede namin malaman kung sino yung maswerteng lalaki? Isang lalaki na yun, mabait, ayan. What I like about him then kasi is, actually he's helping me dito rin sa mga tourism projects. I actually am planning to start a blog. My own blog then, wherein we get to feature all the different destinations dito. And he's a photographer, so he takes a lot of pictures of the food, of the different places dito. So, sabi niya, subukan natin yan for us to be able to travel na rin on our own. Kasi, once kasi na mag-start ka ng blog and makita nila at magkaroon ka ng great number of followers, kumbaga yung opportunities na ang lalapit mismo sa'yo. So, let's start our own blog. Sabi niya gano'n. So, I'm very glad he's helpful kasi he's also working sa sa isang local government unit. So, ayun, nakikita rin niya yung mga kailangan. Nagsabi ng mga crew, wow! Hi! Halata naman. Yes. Okay, so... Nayan na akong banggitin kung sino siya. Pinagpawisan ako doon. Bulong mo na lang sa akin mamaya. Bulong ko na lang sa'yo mamaya. I'm sure. Kilala mo naman siya. Okay. Anyway, so we're running out of time. So this is the time that I want you to give your message, any invitations or any announcements, or even anybody to thank to. Sige, yes. Please do so. Okay, so eto na nga po. Syempre, ngayong invitation ko na to ay para din sa trabaho natin na ito. I am inviting each and every one of you kung saan man naabot ang ating Core TV channel. Of course, I am inviting each and every one of you to come and visit the Philippines. And of course, Ilocos dahil marami po kayong madidiscover, may experience at masusubukan. Kumbaga, it is a whole new experience and a whole new level of parang immersing yourself into the culture of the Ilocano. So, I am inviting each and every one of you na kung bago po kayo bumisita sa iba't ibang mga lugar dito sa Pilipinas or sa ibang bansa, unahin po muna ninyo ang sariling atin at inaanyayahan ko po kayo na pumunta dito sa Ilocos Sur. Meron po tayong upcoming project which is the kite surfing nga po. Nakikipagtulungan actually ang Vegan Kite Surfing Club sa amin. So we are helping them out. At eto nga po, ang mga in-invite namin ng mga kite surfers is from all over the world. So talagang eto nga, we
want this to be globally competitive nga, na itong lugar natin na to makilala na. Kasi at the same time, mag-aano na yan susunod-sunod na yan. So, kung makita Kailan ang target nila, date natin? target date natin is actually sometime this late ng March or early ng April. Hindi pa finalized, pero once, we are planning that this summer talaga. Kasi yun yung pinaka-perfect na season for kitesurfing. Yes. Okay, what else? Blogs, Yes, websites. Yung blog ko po, plina-plansya ko pa, pero hindi pa kami nakapag-start, pero nag-gather na kami ng ilalagay namin. So, yun nga, medyo madadagdagan na naman ang load of work ko because of course, eto na naman, magsusulat na naman ulit ako. I will venture into writing again. Although, I'm trying na yung blog ko is hindi masyadong ganun karami ang words para at least hindi rin mabore. Parang I will entice them through photos na lang and brief descriptions of the different photos na makikita nila. So yun po yun. Abangan po ninyo ang Provinciana. It's actually spelled as Province, Probinsjana. Provincial. Jana. Pero kasi, Yeah, ang it's name ko Jana. kasi, sa Europe kasi, it's pronounced as Jana. So, Provinciana, parang ganun. Pero ang spelling niya is Provinciana. Provinciana.blogspot.com. Abangan po ninyo, soon, magpo-post na po kami doon. And, of course, visit our website. And if you need help sa mga if you want to inquire about the different tourist destinations and packages, kumpleto po kami niyan. Just call our office, 077-722-8520. At mag-email po kayo sa isurtourism@gmail.com. It's isurtourism@gmail.com. And, ayan, thank you so much po sa Hairview. At saka sa Sweet and Spicy kay Mommy Weng. I promised kasi na isa siya sa mga una kong ibablog. Yeah. Okay. And shows. Ayan, Yung shows, of course. Inaanyayahan ko po kayo na syempre, manood po ng Wake Up Ilocos at lahat-lahat po ng shows namin dito sa Core TV. Of course, kumpletong-kumpleto rin po kami dito sa Core TV. Kaya, wag po kayong magsasawang sumubaybay at umabang sa mga palabas namin dito sa Core TV. Dahil kami, ni na Derick, ay patuloy pa rin na magbibigay sa inyo ng mga magagandang programa at palabas. Very informative at syempre masaya sa'yo. Yes, exactly. Thank you so much, Jana, for your time. Thank you, and I really enjoyed guesting dito sa Me Let's too. Talk. It's really a great I'm a regular privilege. viewer, actually. Thank you. Yes. Okay, diyan ka muna. There you have it, mga kaibigan. The Provincial Tourism Officer ng Ilocos Sur, walang iba kundi si Miss Jana Siratranont. Just like what she said, bago po tayo pumasyal sa ibang lugar, tayo mismo na mga taga dito, lalo-lalo na mga taga Ilocos, probably the best thing we could do is tayo muna bumisita sa mga lugar na sariling atin. Sabi nga nila, mas maganda naman na huwag tayo maging turista o di kaya huwag tayo maging mangmang sa sarili nating bayan. Kasi mas maganda na tayong makakaalam din dahil sa atin mismo mag-umpisa, maipupromote din natin ang bawat komunidad natin. And just like nga, nandito kami sa media, then of course, in return, ay amin din kayong bibigyan ng pagkakataon na malaman ninyo kung ano ng mga nangyayari sa ating probinsya, ano magandang tanawin, ano magandang puntahan, ano ang magandang gawin, ano ang magandang kainin. Yun. Yan po ang aming task dito sa media. At syempre, before I say bye-bye, thank you so much muna sa H.A. Sales Marketing. Matatagpuan po yan sa National Highway, Bantay, Ilocos Sur. Tapos meron din silang store sa Vigan, sa Jose Sexto Street, Vigan City, at also their hardware dyan sa Vigan Public Market. And also, thank you so much, King Harry's Furniture. Sa San Vicente po yan. Maraming salamat sa Absolute, sa ABI. Thank you. Hervie Salon, thank you so much. Dr. Divina Veracruz, Basilio Veracruz, Skin Facial, Body Care, etc. Thank you. Sweet and Spicy Weng, Kinabong, thank you parati sa pagmamahal niyo sa amin. Yes. Also, maraming salamat. Mahal na mahal talaga tayo dyan. Minsan nahiya na ako. Ako din! Sobra talaga. Nahiya na talaga ako. Visit po ninyo yun. Isa po sila sa mga pinakamasasarap na kainan dito sa Ilocos. And also, thank you so much, Zem Salon and Spa. Dito po yan sa Bantay Arcade, second floor. At also, maraming salamat sa Ihawan sa Kawayan. At sino pa? Sa inyong lahat. Thank you. At siyempre, sa susunod ulit na linggo, more of young and dynamic leaders, young politicians, or young personalities ang inyong mapapanood. Dito po yan sa Let's Talk. So, once again, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derick Gonzales. This is Let's Talk. Bye, everyone.